Eto, eto dali to guys. I need to go through this quickly. This one's really easy. This is an you know, odd and even functions. So an odd function, you've already taken this up in algebra. Um, an odd function, when you replace the x by a negative x, it becomes negative. It's an odd function. So an example is this: 3x to the fifth plus 2x cubed. Kasi sabi mo, na naging odd yan, sir? Look at the powers. All of the powers are odd. Sunday before the exam. So, all of the powers are odd. Diba? So, since all of the powers are odd, it's purely an odd function. Tingnan mo to, Compare the top and then here. I but may mga ganun. Ilabas nga natin yung sign kasi all of the signs are the opposites. Pag nilabas mo siya, it becomes the same. But with the negative sign, ah, it's an odd function. So, guys, kapag ang limit pala natin are the same, nag-change lang, f of x dx, ang answer lang niya, zero, you don't even need to solve. You don't, you don't even need to solve. Yun yung sinasabi ko kanina. Di ba? Pero pag even function naman, let's say ito, look at this, purely even, di ba? purely even, purely even. Sabi mo, sir, wala namang x yan. Yeah, kasi x to the 0 yan. Eh. E di, wala ang pakialam. Pero since purely even and purely even, what happens is this becomes positive. That becomes positive. E di, the question remains the same as the answer in here. So if it's a purely even function, from negative a to a ang answer, 2 times 0 to A of this. So, paano yan? You have to remember these two. Ah. The one on top, either 0 or 2 times siya, pero iha-half mo. Okay. So, ganito guys. Look at this. Di ba ito? Purely even. Purely even. Ah, instead of negative 1 to 1, gawin na lang natin siyang 0 up to 1, pero may times 2. Kasi that's the property of an even function. So ito, integrate natin. Bakit mas magandang zero? Para yung isa laging almost nagka-cancel. So ito na yung sagot. Pero paano pala kung kunyari ganito? Sabihin mo, Sir, it's purely odd. Ang hirap-hirap ng problem pero purely odd. Ang tanong, anong answer pag purely odd, guys? Zero. Paano kung kunyari sobrang haba pero nakita mo purely odd, pinapasolve ko? ang answer mo lang zero, hindi mo na kailangan ipakita to, hindi mo na kailangan isolve. The reason why I solved this is that for you to see na no matter what you do, kahit magtumbling ka pa, zero talaga yung sagot niyan. Kahit ipilit mong hindi zero. Kasi it's purely an odd function. O oh, eto, tingnan mo to. Sir, this one is odd. E eto even. Sigurado ka bang even? Diba? hindi siya even. Bakit? Sir, e eh, even to. Yung even mo nasa loob ng square root, sige. Di ba yung square root, parang kinancel niya yung pagiging even? Am I correct? Kasi, tingnan nyo, laging ang itetest nyo, lalagyan nyo ng negative sign. Pag nilagyan ng negative sign, loko, oh, compare natin ito, yung may underline na yellow nagkaroon lang ng negative in front, edi eh, di pareho lang pala siya, pero may negative. Ah, it's an odd function. Ang sagot dito agad, zero. Huwag nyo nang isolve. Yun lang. Alamin nyo lang kung other even. Ang problem, ang sign, okay, tinignan natin dito, ay negative. Odd na siya. Paano yung cosine? Ang cosine, cosine is always an even function. So, ibig sabihin, eto pag may dalawa pala kayo pwede nating i-separate yung first half yung sign ang answer sa kanya zero na agad wala na tayong problema ang a-answer na lang pala natin yung isang side 'di ba etong isang side na lang don't worry this ones already solved so we don't need to worry about this so ito yung gusto kong salutin nyo again the problem sets